Hi guys! Welcome back to my channel. Kumusta kayong lahat? Magluluto na naman tayo ngayon ng paborito nating kakanin ng mga Pilipino. Wala yatang hindi nakakaalam sa kakanin na to kasi kahit saan makikita mo to. Maliban na lang kung iba yung tawag nyo sa kakanin na to sa lugar nyo. Basta sa amin ng mga Bisaya, tinatawag namin itong biko. Hindi ko sure kung sa mga Tagalog biko rin ang tawag nila sa ganito. Pero tingnan nyo na lang guys kung ano ang tawag nyo sa kakanin na to sa lugar nyo. Kaya, umpisahan na natin. Nalagyan ko pala ito ngayon guys ng UBE flavor at saka toppings. At kuntian lang natin yung gawa kasi hindi masyadong kumakain yung asawa ko ng ganito. Suman, mas gusto niya yung suman kaysa biko kasi matamis daw. Kaya, let's start.